Sobrang aga namin gumising ngayong araw na to dahil ito yung unang araw na papasok si Matiyo sa school. Medyo malapit nga lang din palang school ni Mati mula sa bahay namin lalo na kung sakay ka sa kotse pero kung lalakadin mo to talagang nakakapagod din. At yan na nga nandito na kami sa school ni Mati at talagang gusto daw niyang magsuot ng sunglass para daw mas pogi siya. Nung una akala namin ng nanay may hirapan kaming hanapin kung nasa ng classroom ni Mati pero buti na lang nakita agad namin yung pangalan niya dito. Mali pa nga yung pagkakasulat ng grey hoop eh, kasi dapat wala yung space pero okay lang. By the way 19 nga pala sila lahat magkakaklase. Bali 10 yung lalaki tapos siyam naman yung babae. Tapos kung di ako nagkakamali, bali apat silang Pinoy doon sa loob ng classroom. Ito nga palang lang itsura ng classroom ni Mati. Nakakatuwa lang kasi ang daming laruan, ang daming libro. Tapos na -miss ko din yung panahon na nagde-daycare ako tapos ako yung inihahatid ng nanay dati. At lalo ko namiss yung daycare days ko nung naamoy ko yung mga Crayola kasi ganto din yung amoy ng school ko doon sa Pilipinas. At ikukwento ko na rin nga pala, dati nung 2 years old palang si Mateo, pinapasok na namin siya dati sa private school, mga madre yung teacher, may school uniform na siya, PE uniform kaya lang 2 days lang siyang pumasok doon. Dahil yung unang araw araw na umuwi si Matayo galing sa school na yun, nagkaroon si Matayo ng napakalaking black eye tapos tinawagan ng nanay yung school, sabi ng teacher na madre na pauntog lang daw kakalaro. Tapos nung pangalawang araw naman na umuwi si Matayo galing sa school na yun, mayroon naman si Matayo ng napakalaking lapnos na balat sa may bandang singit dahil siguro bastahan na lang yung pagpapalit nila ng diaper. Kaya hindi na lang namin pinapasok si Matayo doon dahil pag sinasabi namin kay Matayo tara sa school, bigla na lang siyang umiyak ng napakalakas tapos ang higpit ng yakap niya sa amin. Sinubukan rin nga pala naming i yung ibinayad namin kaya lang hindi na ibinalik kaya hinayaan na lang din namin. Kaya ngayon dito na lang namin siya pinasok sa public school at mukha namang mas nag enjoy siya dito. Nung una nga akala namin iiyak at magliligilig si Mateo pero parang hindi naman dahil kita nyo naman kung gano'n siya kasaya habang nakikipaglaro sa kanyang teacher. At maya maya nga lamang dinala naman sila dito sa parko at hinayaan muna maglaro for 30 minutes. Ngayon nga pala pwede pa munang samahan si Mateo sa loob ng classroom pero next week hindi na pwede. Kailangan ihahatid mo na lang siya tapos saka sa na lang babalik, pagtapos na yung klase para sunduin naman siya. At ang isa pang maganda sa school na to, hindi na kailangan ng uniform at saktong-sakto naman dahil sobrang daming damit ni Mateo para masuotan ng lahat dahil alam naman natin ng na mga bata ngayon sobrang bibilis ng lumaki. At ito nga palang kalaro ni Mateo ay si Isabela, dating kapitbahay namin nung nakatira pa kami doon sa lumang inuupahan namin at nakakatuwa lang kasi magkaklase sila ngayon. Dahil ito nga yung unang araw nila ng skwela kaya hinahayaan lang muna silang maglaro-laro lang pero next week mag-start na silang magsulat, mag-drawing at magkulay. Tapos maya maya nga lamang pinabalik na sila dito sa classroom nila at nakakatuwa lang kasi nakita ko na yung pangalan ni Mateo na nandito. Yan no, M-A-T-T-E-O. At yun na nga, labasa na at mukha namang si Mateo yung nabitin pa yata. Yan no, kitang kita naman natin kung gano'n siya kasaya at excited na rin daw siyang pumasok bukas. Lagay na yung loob ko maglalakad kami pabalik sa bahay ng magulat akong nandito na pala si ate sa labas ng school. Sinundo na kami kahit hindi naman kami nagpapasundo. Wow, sana all mabait. At nung mga oras na yan, sabi ko kay Matayo ako na lang magbibitbit ng kanyang bag pero ayaw ibigay sa akin. Feel na feel niya at ang pagiging estudyante niya Nakakatuwa rin nga yung paglalakad dyan ni Matayo Akala mo naman talaga alam na alam niya na yung daan eh first time niya lang din naman pumunta sa lugar na yan Mati, nag-enjoy ka sa school? Yes! Allah. Oh, ma! Apir kayo kuya Thank <laughs> Ito nga pala yung mga pictures kung saan nag aral si Matayo sa private school pero 2 days lang namang pumasok Alright!